Huge, about mga tol. Mag-unboxing tayo. Gamit ng drilling machine. Tignan natin ha. Isang glass yata yan. Original lang po, boy. Ano ba yung resort ko ah? Kasi lang yan. Ito makamubot ako ng mga boy. Ang nabot mo ah. Wala ka mga ano dyan, cutter. My goodness! Maalala niyo pa. Huwag ka mag-alala, nagdaan mo itong lakas. Ano ang yung mga photo mo rin? Oh! Oo na. Oh, ito may, ano ba to? Toothbrush. Ito, para saan? Wala yan. Yan, itong pang-brush. Pang-brush sa ano. Pag nawala yung toothbrush mo, pero ito. Yan. Wala sa kiki. Pang-brush ng ipin. Ay, hindi. Pang-brush din sa ano. Ayun! Ito yung sinasabi ko. Putang ina, hindi ako marunong gumamit ito. Paano ba magamit ito? Talong? Tawag. Boy, may dulong! Tawag. Putang. So, tayo yan. Sino naman yung akong darling naman eh? Yes, hello? Hello? Oh! Nabasa natin. Ha? Sino yun? Sino yun? Ano ba ina? Oh! Hello? Ha? Puputulin ko kayo yung mga Salamat sa nag-sponsor ng Pro Welding Machine. USA. Oh! Ayun nyo naman pabanggit ng pangalan eh. Si? Kaya Wala hindi ko yung na problema. pabanggit. Sino? Bilog yung saksakan. Kailangan ko adapter. Ay, hindi ako makabating mayo. May medyo sira ng tali. Tali na, ang cellphone. Wala na. Adapt. Yala nga, may headset lang ako, may headset lang. Doktor. Hello? Eto, dito to sinasaksak. Sino ka rin? Yung pula sa itim. Ha? Yung itim sa pula. Tama ba? Hello? Sino yung inis siya? Sino na siya? Sino yung inis? Nakikita na, di pa magkabatian. Nako po. Yan. Yan na lang kay maano ako, may igo ako lubra. Ayaw. Ayaw May igo ako mag-lock. lubra, magawin din ako. May obra ka to? Ha? Yan na lang. Yun. O, yan na lang kayo na maura ako kay alin na ako namo. Amo. Amo. Alin ako na mo. Kasi ito ba? Hindi ko yung kilala. Basta nabulusan mo sa alam mo na. Malamang. Yan. Hindi mo nabulusan. Hindi mo na matawag, hindi mo na nabulusan. Lalaki, bubusan ako. PPO ERC 300 amps. Yan, dagdag pa. Made in USA kahit na made in China. No? Ay, pisti mo pa. Pisti niyawa. Ano yung adapter?
45. Yan, testing. Saan ba yung pindutan kita kay... Di puta naman, may pindutan din. Yan. Narinig. Yan. Babante. Yan. Ay! Puta rin. Hot. Boy nga, kay bunutan sa ngipon. Ano mo, napin niya makakapag. Yan ang iba na lang mo. Siyawa, alam na repair ni kay sus, musti mo. Hey! Di mo na dito. Testing. Wala ka mo rin mo. Ay! Yan, siguro yan ang bida. Puta, zero? Yung zero ba? Zero. Ba't hindi ka lang, ano lang. Ilang palo mo, di puta ka sa mga kanto. 160. Niloloko lang ako. 160. Butang natin butay. At butay na 160, mataas na to. Daw? Okay. Si crap. May bigyan dito ah. Ano ba sasabi mo? Masabi, yan, malaki kawang. Sabi ko. Parang winil Okay din. lang, ano? Nagawa ka. Ang masasabi ko. Ba't Masasabi ko, malaking kawang. Ba't umaandar to? Ha? Ba't umaandar? Ako naging may dosan na sinasabi. Oh no! may makina ba kang gawa? Approve, approve. Hoy! Kita na, ayaw na pala rito. Sus! Uy, ano na naman kita ko? Sige, panuloy. Yun o, buo na. Ha? Buo na. Murag kumabuang. Putol sambilat ina mo. Dol. Kain na, kain. Putang ina. Kain. Dapat ka nagsaing, ilang oras na ba? 11. Oras na para kumain. Ang galing.
Woo! Hindi brad. Building rod. Mayroon pa. Isa pa. Boy, peram tabi ka boy. Yan. Bakal. Iyak. Oh, peram. Ano ko lang yun. Sa akin. Ang galawin. Bababa pa. Balang, balang.